Ano nga sa'yo mga kanding, kauban ako karon ang nag-iisa. Ikaw pa na yung pinakapagsig ako. Wala ang kapamilya kundi si Chiar Shabu. Kumusta na pare koy? Hello mo pare koy. Okay kayo, kumusta naman karon mag-perform ka karon pare koy? Excited og maintag ganahan sa sila. O daghan kay mga Dabawen News din makit-an ta sa YouTube ug sa Facebook sa MOR 11.1. Ina sila, kumusta na mo? Kumusta na mo? Okay kayo. Thank you, thank you. Bubulot tayo ng mga winners ng ating Hiyang Rush spots na kanyang winners. Pero bago yan, pasalamatan muna natin JR. Of course, maraming salamat po Hiyang International for having me here. Thank you kay Mr. Jake and Miss Lucky. Happy anniversary, Hiyang winners. And special thanks to NC.